Di ba? Ang ganda ng pagbati ko. Kasama niyo na po ngayong, anong oras na ba? Hapon ba to? Umaga? Hindi ko na alam, wala na akong sense of time. Pero isang magandang araw sa inyo mga kabisya. At syempre kasama niyo ngayon for yet another session with a special. So muna, ako po si DJ Lala Banderas. Ako po ang makakasama ninyo habang nag-aabang tayo ng nag-iisang gwapo ngayong araw na to. Hindi tayo magkikilay for no reason at all. Pag nagkilay tayo, ibig sabihin may gwapo kasi tayo makakasama. Well, anyway, it's indeed a special day. Ang dami na pong nanonood ngayon. Before ako talaga mag-segue papunta sa ating artist na makakasama ngayong araw na to, abay mga kabisyo, mag-hello muna ako sa mga nasa comment section na ano ho, ayan, merong sabi dito ni Hani Ferrer, hello Fami Lunyo. Ayan may clue na kayo kung sino kasama natin. Ayan, Mary Joy Duca, Angelina Nanes. Naku, talagang alam nating sikat na sikat sa social media platform sa mga kasama natin ngayong araw na to. Kaya naman mga kabisyo, hindi ko na patatagalin pa. Para sa ating special session today, makakasama po natin na he is a TikTok superstar. Pero before that, if I'm not mistaken, he was first famous sa kanyang mga Facebook dance cover. And then he blew up like a balloon na merong maraming fireworks sa likod. With over 2 million followers on TikTok and not to mention 4.2 followers on Facebook. Please welcome our guest for today sa ating session live dito sa Love Radio Manila. Please welcome mga kabisyo, the one and the only DJ Lunyo. Hello! Hello DJ Lala, and shoutout sa lahat ng mga nakatune in ngayon, lahat ng mga nakikinig ngayon. And syempre shoutout sa Family Lunyo, DJ Lunyo Squad, and sa lahat ng mga kabisyo na nanonood ngayon. Grabe, napaka-fresh ni DJ Lunyo. Ano pong sekreto? Ano pong prayers ninyo? Bakit po napaka-fresh ninyo? Dapat masaya lang tayo. Nararamdaman ng skin natin yan kung masaya tayo. Grabe, halatang-halata ako ang sobrang saya ni DJ Lunyo. If you are following his TikTok account, if you are following the Facebook account, lalong-lalo na yung recent niyang Facebook account, pinalo ko talaga ng bonggang-bongga kasi I am into crypto as well. So nakita ko yung post niya, nagki-crypto ang DJ Lunyo. Team payaman tayo, DJ Lunyo, gusto ko yan. Pero how are you? Despite yung blast na pagpasok ng 2022 sa atin, kakaiba ang pasok ng 2022, ibang klase ang hinagis niya sa atin. So, how are you? How are you doing? Really, I'm really sobrang okay. Sobrang sarap ng pakiramdam. Like, nakapag-ready na ako on what to do last year pa lang. Like, everything, kung ano yung mga sa journals, kung ano yung plans ko ngayon. Para at least pagpasok ng 2022, hindi tayo mangarag mga pa, di ba? So, yun. So far, good, masaya, and I got a lot of things na surprise for the fans and sa lahat ng mga support. Grabe, sana lahat nakakapagplano ng pagpasok ng 2022, no? Ako din nagplano ako ng outfit ko ng pagpasok ng 2022. Ayun, sinabugan ng malas. Pero syempre, I am taking in your vibe na sobrang happy lang regardless of whatever it is na ibabato ng 2022. Bring it on. We are ready for that. At syempre, bilang regalo ko sa mga Family Lunyo fans mo dito sa ating comment section, and they are going wild. Eto na nga po, we will look into a deeper side ni DJ Lunyo kasi ngayong araw na to, we will be quite lang, close and personal sa kanya. Kasi I'm sure there are a lot of people na gustong magtanong sa'yo, DJ Lunyo. But of course, you can only reply to so many people. Alam ko kung gaano kahirap. Yes, kala mo naman may kukumpara yung followers ko sa followers niya. So, pero just imagine, di ba? Wala pa sa half ng followers mo yung followers ko. But then again, nahihirapan ako. So, I cannot imagine kung gaano kahirap sa'yo mag-reply sa kanila. So let me be their voice for today. Ito na nga ang una kong katanungan sa isang DJ Lunyo. Alam nyo, kung babalikan natin like what I've said earlier, first kong narinig ang pangalan ni DJ Lunyo when all of my girl office mates are actually holding on to their phones, not doing their jobs.
and iPad, pati yung desktop namin nakabukas. At merong isang gwapong lalaki na sumasayaw. O, di ba, with your dance covers. Hindi ko alam bakit every computer sa amin gumagana at ikaw yung nandun. So, kung babalikan ko yon, in-expect mo ba na yung mga dance covers mong yon will bring you at this point in your life? And expect mo ba na magva-viral yung mga video na ginawa mo before? No. To be honest, it's God's blessing yung nangyari sa akin sa 2020. Like, I can't say na dahil sa akin. No, hindi siya ganun eh. Pero it was a dream. 10 years in the making. 10 years in the making na malinaw kung anong gusto ko mangyari. It's just that on time lang talaga si God eh. Kasi nung time na yun, 2020, nasa China pa ako. Namamatay yung passion ko. Kasi dun kasi businessman ako dun sa China. Hindi ako dancer dun. So, nung nag-pandemic doon, nung nag-quarantine, yun na yung chance ko na kahit paano ay madiligan yung dancing side ko through uploading videos. Pero sa akin, yung in-upload ko yun is masaya lang. Hindi siya yung, hindi, sure goal, mag-viral to. No? Hindi siya ganun eh. Parang, siguro dahil masaya yung vibe and then a lot of people that time nahihirapan. So, kaya din siguro nagustuhan nila yung mga videos na yun. So, yun po. Grabe. Akala ko nga uulan ng memo nun eh. Kasi lahat yata ng mga babae sa amin nanonood. Ultimo mga DJs namin, di nakaligtas. Well, anyway. Salamat po. Oh, bukod sa na-mention mo na siya, and this is my next question. Last year daw kasi nakabase ka sa China. Ayan, at some point ba na-consider mo na to be in China for good? Kasi sabi mo nga, you have a life there as a businessman, and a lot of people are hoping or dreaming to become a businessman like yourself. So, syempre, given that kind of opportunity, at sa China pa, isa sa mga business capital ng mundo, did it ever cross to your mind na i-give up ko na lang muna tong passion ko, I'll just continue on here dito sa China? No, that time, 2019, bago matapos yung 2019, I decided already na mag-move na sa China kasi pabalik-balik ako since 2018. So yung job ko before 2018 o 2019, every week, 1 month every week. 1 week every month pumupunta ako sa China. And then balik ako dito, 3 weeks sa Philippines. So after nun, sabi ko, hindi siya give up eh. It's just that tapos na ako. I said, tapos na ako. All good na ako. Kasi unlock ko na yung dream ko na mag-represent ng bansa, na mag-champion sa ibang bansa, makapag-direct ng mga concerts and everything. So sabi ko, goods na ako. So Lord, doon na ako sa China. So kaya lumipat ako doon. But sobrang hindi ko in-expect na babalik pa ako ulit dito sa Pilipinas after that decision. Grabe. Alam mo, sabi nga nila kasi, if ang isang bagay ay para sa'yo, no matter what happened in between, it will be for you. And I think talaga, dahil sabi ng Pinoy, nope, hindi namin papakawalan nandito ang DJ Leonyo. Dito ka lang sa Pinas. Ayun na, pinanghawakan ka na ng mga Pinoy. Cannot be daw i-share sa ibang bansa. Dito ka lang daw. Ayan, at syempre, sabi mo nga kanina, you have done a lot of things. You have accomplished so many things in your life as well. And one more thing is that, aside from being a dancer, balita ko, DJ ka din. So, that's why DJ Lunyo yung ginamit mong name. And now, nagre-record ka na rin ng kanta. Ito ba yung long-time dream mo or recently lang siya na-develop since opportunity came in? Kasi may mga ganun, di ba? It's not really something that you expect or you planned, but because the opportunity is there, ginagrab natin yung opportunity. Or ever since ba, gusto mo din talagang kumanta? Right. 2013, 2014, I was with Rockstars, Kuya Ken Judge. Talagang na-push nila akong kumanta. And then, dati kasi, hanggang ngayon, parati ko siyang, kumbaga, joke na namin na parang boses ipis ako. So, kaya ayoko mag-record. Kasi sobrang na-insecure ako sa boses. Pero so, boses ipis, kung ipis ka, ako, surot? Grabe. No, to be honest, like, ganun ko siya, pinakonsider yung boses ko, ganun yung boses sa akin. So anyways, sabi ko, Koy, nag-away kami ng leader ko that time. Sabi ko, ayoko magkumanta, bahala kayo dyan, kanta kayo, sayaw ako. And then, 2019 o 2020, bago ako umuwi ng Philippines, sabi ko, si God na yung gumising sa akin eh, hindi na yung leader ko. Sabi ni God, every 4 a.m. in the morning, ginigising niya ako.
the same visions every time na para akong kumakanta daw in front of a crowd and I'm singing my own songs. So, hindi naman yung ipapakita ni God sa akin ng walang rason eh. And I've been dreaming of it 1 week straight. So, sabi ko, the week after, sabi ko, pinausap ko yung ang heads namin sa company. Sabi ko, I need to go back to Philippines. Kasi I need to, kailangan ko subukan to, kailangan kong gawin to. So, yun. And then, sa pagiging DJ naman, 2016, talagang nag-aral ako ng DJ sa isang school dito sa Katipunan. So, kasi gusto ko talagang maging DJ. Like, it looks cool na kaya mong pasayahin yung crowd, kaya mong bigyan ng iba't ibang emotion yung crowd. Yes. So, yun, ever since 2016, I've been doing, nagdi-DJ na ako sa mga clubs dito sa Manila, and then nagkaroon na rin ng mga music festivals around the Philippines. Grabe, DJ. Ano kaya hindi mo kayang gawin, no? I cannot imagine. Ano bang hindi kayang gawin ni DJ Lunyo? Parang natatry niya lahat. Wait lang, ano pa bang hindi mo Siguro naman hindi ka marunong magluto. Sana hindi ka marunong magluto. I know how to cook. Look at you. Meron ako mga specialty. Oh my God. Teka lang, mamaya iisipan ko nang hindi mo kayang Teka lang, ayaw mo mag-drawing. Hindi, yun. Drawing. Hindi yun. Kala ko talaga, binigay na sa'yo ni Lord lahat. Diyos ko lang, salamat mo, may binigay ka sa iba. Pero nakakatuwa lang yung achievements mo. That goes to show Thank talaga yung innate skills na meron ka. Kasi katulad na lang yung dancing. Dancing is not for everybody. I know that. Singing is not for everybody. Pero ikaw kasi meron kang innate skills, pero meron kang developed skills. And yung developed skills na yun, you don't skimp on it. Talagang pinag-aaralan mo, you go after it, enhance mo, which goes to show how hardworking you just are. It's just maybe it's because I've been napalibutan ako ng mga tamang tao sa buhay ko, and they're consistently giving me advices and mindset. So every year or every quarter ng year, always evaluate lahat ng mga ginawa ko, and then you weigh out to say, is it in line with my purpose, or is it it will magbibigay ba siya ng ilaw sa tao, like push them, inspire them, then I'll do it. Yun lang yung yun lang yung kinoconsider ko pag gagawa ko ng isang bagay. And then pag maraming mapupuntahan yung dapat kong aralin na bagay, and then mas mabigat, di ba? Mas masarap aralin siya kasi maraming nakasalalay dun eh, maraming plans na nakakonekta dun. Grabe si DJ Lunyo. Grabe yung guidance na meron ka and discipline sa katawan, no? Admirable completely. And eto na nga tayo, so on to our next question. Doon lang ako muna siguro iikot sa tatlong major ka namin kilala. Being a DJ, dancer, and a singer. Now, if you can choose one, just one from that three, alin ang pipiliin mo? Pagiging DJ, pagiging dancer, or pagiging singer? Oh God, ngayon, mahirap na siya. If this question was asked like 2 years ago, simple lang. Sayaw yung sasabihin ko. Sayaw. But for now, ang hirap. Mahirap siya kasi iba din yung love ko ngayon sa music, sa pagkanta eh. Iba din. Yan yung first and only difficult question na meron ako. Huwag kang mag-alala. Kung ako papapiliin ako DJ, dancer, singer, DJ lang kasi yun lang yung alam ko. Well, anyway, eto na, balita namin, eto nga yung dahilan kung ba't ka nandito, which we are all excited about. Balita namin na dream collab mo raw itong pagko-collab ninyo ng nag-iisang si Glock 9. Ayan na. Sayang kasi hindi natin siya makakasama today, but that is okay. If may DJ load yun na kami, tapos may Glock 9 na, baka hindi ko kayanin kasi. So, isa-isa lang may nakalaban. Pero anong feeling mo na natupad ang iyong dream collab with the one and only Glock 9? Oh God, sabi ko, yung si Sir Glock, pinicture ko na siya bago ako pumasok sa industriya. Talagang, kung hindi ko man makikita yon, kung hindi ko man nakakaroon yun, wag ko nang simulan to, di ba? Kumbaga, kung pang-baby lang din naman yung mga gagawin ko, yung mga dreams ko din, ayoko na. Kumbaga, dapat pag nangarap tayo sagad. So, yun, inatrap ko si Sir Glock talaga, dasal. And then right after that, nagulat na lang ako biglang, there's an opportunity, there's a window, and sana magustuhan niya. Kasi itong track na to, sinad namin sa kanya na buo na. So kailangan na lang niyang maglapat ng sarili niyang verse or atakes. So nung nalaman namin na nag-yes siya, it was a celebration. And up until now,
yung puso ko kinikilig pa rin na, alam mo yun, Sir Glock, man, the one and only, di ba? Glock 9, nakasama ko sa isang track. Hindi siya pagmamayabang, but ibang klase yung liyab na nabigay niya sa akin through that track. Alam mo, Oh, saka knowing kasi Sir Glock, being in the radio industry for quite some time, I have 10 years under my belt. I know that whenever he collabed with someone, he believes in the song Yes. he's about to collab with. So, alam mo yon, Wala mo audio. Hindi, ganun lang talaga guys. Ganun lang talaga pag mga ganito. Wala pa rin. It's so good, it's so good. Makakanta yung mga kabisyo natin. Habang, yung mga kabisyo natin dito, DJ Lalay, shoutout ko lang sila. Shoutout kay Ma'am Angelina Nanyes, Ate Bless Torres from Dubai, Mamu Honey Ferrer, sino pa? Madami pa dito. Pero thank you so much guys sa lahat ng pumupuso, sa lahat ng mga nag-share. Keep sharing the live. Marami pa mga questions for sure sila na may bibigay. And then, yun lang, love for you guys. Keep safe. Tumataas kayo yung cases. So, yun. Doble, triple, ingat. Guys. Yan. Wala pa din. So guys, take over lang ako dito kay Ma'am Lala. Alright? So, ano pa ba? Meron pa dito eh. Babalik siya. Ayan! Ayun na! Oh my God, pinagpawisan ako. Grabe yung pagsasama ninyo ni Glock 9. Ultimo yung cellphone ko, hindi kinaya. Well, anyway, as I was saying kanina, knowing kasi I have 10 years under my belt and knowing Sir Glock 9, di ba? Mag-step on ako sa question ko kasi baka makalimutan ko to eh. Knowing how Sir Glock meticulously choose his collaborations. Sino pa ba sa industry natin today, aside from Sir Glock, ang gusto mong makasama? Isa sa mga talagang ngayon, do a collab with Flo G, Skasta, magaling na artist yan, sobrang idolo yan ng mga kabataan. And of course, Sir Gary V. Ay, grabe naman! Grabe yung lineup na meron ka. Aabangan ko pag yan nabuo mo Kung pwede lang, Sir Gary V, baka naman gawa tayo ng dance track. Alam mo, Sir Lunyo, ang natutuwa lang ako sa iyo, no? Sa Sir Lunyo talaga yung tawag ko, hindi DJ Lunyo. Very formal si ate. DJ Lunyo, ang natutuwa lang kasi ako, whenever you say these things, a man of your prominence, yung pagkasikat mo, you would expect it na kapag nagsalita ka about these people, it's as if ka-level mo sila. Kasi sa totoo lang, parang andun ka na rin naman talaga. But when you do this, very humble, namumula ka, talagang kinikilig ka sa mga sinasabi mo, and that goes to show how humble and grounded you are. That's why you are this blessed. Kakaiba naman pala ang kababaang loob ng isang DJ Lunyo. I don't know. It's just like if you address sir or ma'am or like kuya, hindi naman siguro nakakawala ng yan eh. Hindi nakakababa ng pagkatao yun eh. It's just like you really respect a person. Yes. Alam mo yung respeto na yun. And you don't think people na mas mababa sa'yo, mas mataas sa'yo. Equal siya na respeto. Grabe. Alam mo, DJ Lunyo, I would love to ask a lot more personal questions, lalong-lalo na yung mga bumabaha sa comment section. Pero alam nyo naman, hindi natin pwedeng kunin sa DJ Lunyo ng isang buong araw, guys. So, eto na lang. Gusto kong tanungin itong bagong song na meron ka. Ayan. Ano yung message ng bakit? Ayan. Anong message ng song na to? Alright. Itong bakit kasi is isa sa mga pinaka talagang ginawa namin sa bakit is aside sa message na kasama nito
is the instrumentals, yung instrument na ginamit. It's a funk vibe, retro vibe na parang 80s, 90s vibe. And then, the kwento kasi is isang sobrang malala na pagka, alam mo yung nag-chicken out, takot na takot mag-confess na babae, sobrang torpe. Na alam niya sa sarili niya na sobrang mahal na mahal niya, he's willing to take risks, but then hindi niya kayang ibuka or sabihin na parang mahal kita. So, kaya sinasabi sa kanta, parang sa susunod na lang baka sakali. So, nag-iipon pa siya ng, alam mo yun, ang lakas ng loob. And meron kasi kaming tropa na ganun. Kaya, okay, cool yung cool yung konsepto na yun kasi marami makaka-relate na torpe, ganyan-ganyan. So, yun po. Yun yung pinaka-mensahe. Yan. So, anong pinaka-favorite mong line sa kantang to? Na bakit? Pero, sa totoo lang, before I do that pala, DJ Lunyo, did you ever relate to the song? I mean, a guy like you, don't you have an oozing confidence when it comes to girls na, naku, walang takot kung tatanungin to, pwede akong maligaw kasi alam ko may chance ako. Pero did it ever happen to you na hindi ka makapag-confess sa isang girl? No, ako kasi straightforward ako eh. Diretso ako. Pag gusto kita, would you give me a chance na i-prove yung itong nararamdaman ko? If not, then let's move on. Di ba? Ganun lang kadiretso ko para sa parang pareho kayo nagtitest. Kumbaga for me, sobrang dragging yun. It's we vibe. If we don't vibe, then we don't. Sabi ko na hindi pwedeng mangyari sa isang DJ Lunyo to. But then again, there are a lot of people that will be inspired by this song kasi not everybody is as courageous as us when it comes to what we feel. Kasi hindi tayo, kumbaga tayo mukha namang hindi mapipigilan yung bunganga natin, DJ Lunyo. Pero may mga DJs. Totoo, grabe yung kadaldalang meron tayo. Pero ano nga ang favorite line mo sa kanta mong ito? Siguro yung second part na kahit na yung gawin, di ka titigilan kahit ako, yelukit, milyong pera, ichima ka helera, babae at lupa, pagkain na sa mesa. So, kasi yung part na yun is, parang he's willing. Like, alam niya na hindi mag-match sa material na bagay itong pananaw niya or pagmamahal niya dito sa isang tao. So, yun. Ang sarap naman nun. Ang sarap ng ganong klaseng pagmamahal. Yung parang talagang oozing, umaapaw, unconditional. Oo. Para kasing very rare na yan sa panahon ngayon eh. Lalo na sa social media platforms na everybody just can say just about anything without thinking about the consequences. So yung mga ganitong taong very careful sa mga sasabihin nila kasi mas importante yung taong baka mawala sa kanila. Ibang klase ang ganitong klaseng pagmamahal. At syempre, before ako doon sa ating game, nako DJ Lunyo, ito ay para sa mga fans mong andito nagwawala sa comment section namin. Pagbibigyan natin ang kanilang pagwawala. Gusto ko lang i-shout out dahil sabi niya sa'yo ay we will support you always, as in always, DJ Lunyo. Mula yan kay Angelina Nanyes. Ayan. Hey! Love you. Ayan. Yan. Tapos sabi naman ni Jethro Rosales Lumunsad, brother, any chance na masundan mga Rockwell concerts na kasama ka halos sa lahat ng prods? You opened a lot of opportunities and ideas sa aming mga dancers para makapag-organize sa mga concerts dahil sa concert nyo. Wow, Jet. Much love for you, Jet. If ever yun yung soon reunion, then why not? Let's go. Di ba? Yun. So, Jet, kung ano man yung mga advice ko, kung ano man yung nakita niyo sa movement na ginawa. Kasi, Miss Lala, ako dati, parati akong, gusto ko yung gawin yung mga imposible na bagay. So sabi ko, ano naman kung wala tayong sponsor? Sabi ko, depende naman yan sa kung paano natin yung gagawin. I don't have any knowledge or information how to put up a show or a concert. Pero with Rockwell, nakagawa kami ng 6 consecutive concerts in 4 years. Na, alam mo yun, parang sa mga dancers, hindi natin kailangan ng mga malalaking tao to showcase our talent or our creative side sa sayaw. You just gotta do it. And then let people, like, alam mo yun, makita yung, ma-adapt yung energy na yun, makuha yung energy na yun, and then they will support you. For as long as it's for love. Grabe kasi, in fairness talaga, in every event that I go to, whenever there are dance troops talaga, siguradong there will be crowd. Guaranteed yan. Basta may dance troupe pa. Kasi ang dancers, iba ang puso nyo sa pagsasayaw eh. You don't just move
You are one with every beat eh. Kapag sumasayaw kayo, it's as if the dance floor is your world, the crowd is along with your beat, and you just dance with the crowd. So, very admirable kung nagkaroon ka ng 6 concerts dahil dyan sa mga movement mo, DJ Lunyo. I wish there will be more kasi ang dami po talaga mga dance troops na nai-inspire si DJ Lunyo, and I wish nothing but that to continue. O, di ba? Ito na nga ang ating game, DJ Lunyo, kasi promise excited ako sa game na to eh. Ito lang ang gagawin natin, DJ Lunyo. Ayan, magbibigay lang tayo ng mga question. Meron akong question para sa'yo. At kailangan mo lang magbigay ng 3 things na on top of your mind, papasok agad sa utak mo. 3 things yan. So, mabilisan tayo, DJ Lunyo, para, alam mo yun, the truest of the truest ang makuha kong sagot. O, sige. Give us 3 ang tawag dito, DJ Lunyo. Question number 1, give us 3 na nakakapagpalamig ng ulo ni DJ Lunyo. Family, si Faye, and music. Bilis nun ah. Number 2, hindi mo pagsasawa ang gawin. Kanta, sayaw, tsaka DJ. Grabe, parang ang easy nun ah. Teka lang, parang ang easy yun ah. Lugar na gusto mong puntahan. Maldives, New York, and Paris. Oh, number 4, girl influencer na gusto mong ma-meet in person. Ma'am Tony Gonzaga. Sino pa ba? Sila yung hindi ko alam yung pangalan. V Cortez, I wanna meet her. And then sino pa ba? Yun lang eh. Yun lang. Grabe, kung ako yan nilagay ko Oprah Winfrey. Bakit? On top of my no, Oprah Winfrey. Tama. Ayan, number 5, pagkain na hindi mo pagsasawa ang kainin. Bicol Express, yung tuna pesto, and DJ Lunyo's Lechon Manok Station. Ay, wow! DJ Lunyo's Lechon Manok. Saan nakaka-order niyan? DJ Lunyo, mamaya mag-uusap tayo. Nakuha mo yung paborito kong pagkain, so mag-usap tayo. Ngayon, number 6. Give us 3 na nakakapagpaselo sa'yo. Oh God! Ano ba? Kailangan ba specific? Ang hirap nito ha. Pwede. Lately, sobrang nagsiselos ako pag may time si Faye kay Prof, yung aso namin. As in, yung tipo, bakit parati na lang kayo nagbabanding? Kumbaga, bakit hindi ako kasama sa eksena? So, totoo, minessage ko si Faye. Kasi sabi ko sa kanya, mahal, baka pwede balance konti. So, yun. Nagpapasela sa akin yan. Yun lang yung nagpapasela sa akin. Grabe. Alam mo, ngayon, ang dami sigurong nag-wish na sana siya yung aso. Kasi napakaganda ni Miss Faye eh. Tapos napakagwapo ni DJ Lunyo. Tapos pag-aagawan nila ay aso. Ibang klaseng aso ito. Papa-frame ko tong asong ito pag nakita ako. So, eto na. Number 7, personality na malaki ang impact sa buhay mo. 3 tao na malaki ang impact sa buhay mo. Number 1, sila Kuya Ken Johns, Rock Boy, and Boss Chow. I don't know if counted sa personality, but then sila talaga yung nag-create ng major impact sa buhay. Grabe. Kung pwede namin i-follow yung mga yan kasi if they are the man or the men behind the DJ Lunyo, then most definitely kailangan sila ma-meet ng madla. Ayan. So, 8. Kanta na nakakapagpa-relax sa'yo. Mahirap to. Just Friends, Music Soul Child, Won't Last a Day Without You, Carpenters, and then Lovely Day, Billy Weathers ba yun? I don't know. Grabe, Billy. napaka-old soul. Old soul ang music ng isang DJ Lunyo kasi you would expect na mala Chris Brown, Asher, o kaya yung mga medyo bago-bago, di ba? Pero hindi, old soul. Ang relaxing music para kay DJ Lunyo. Okay, number 9, unang ginagawa mo pagising ng umaga. Kiss. Say good morning yan. Isa yan. And then, CR, and then, meditate or phone. Wow! Meditate. O di ba yung ibang tao kasi ang ginagawa pagkagising ng umaga, cellphone.
Yeah. Oo. Nawawala yung mga personal touch eh. Pero gusto ko Yes. yung paggising mo ng umaga, kiss ang bungad ni DJ Yes. Lunyo. Yes. Oo. Maganda yan. And number 10. Ito. Maganda to. Kakabahan ako dito. Maganda to. Ito na yung number 10. Final question, the hardest one of all. Charot. Easy to for you. Hard kasi more than that ang meron ka, pero 3 lang ang hihingin ko. Katangian na gusto mo sa isang babae. Siguro na lang doon na tayo. Katangian na nagustuhan mo kay Miss Faye. 3. Alam mo yun, sobrang ano siya eh. Iba yung I can't pinpoint a specific trait. It's just that sobrang mapagmahal siya. Okay, that's specific, mapagmahal. Maalaga. And he's a grown woman. Mature. O, diba? Independent woman ang gusto at a strong-willed woman ang gusto ni DJ Lunyo. O, diba? Sino nga ba naman ang hindi may in love sa isang taong can take care of himself or herself, na hindi nangangailangan ng ibang tao to be cool? Yan ang gusto ni DJ Lunyo. DJ Lunyo, thank you for being a good sport sa aking give us a 3. Ang galing, ang bilis sumagot ni DJ Lunyo, walang pag-iisip, pero bet ko talaga yung aso. Siya ang favorite ko ngayong araw na to. Siya ang king sa puso ko. Yan, kasi I love dogs. Promise, I really do love dogs. Lahat ng, specifically one, kasi I have one dog. And siguro dyan kami magkakasundo ni Miss May. Kasi mahal na mahal ko talaga yung aso ko. You know what, Miss Lala? There's this situation na sobrang tagal niya. Nag-online shopping siya. Tapos nung tinignan ko, oh my God, lahat para sa aso. So sabi ko parang, wala bang para kay Lunyo? Huwag ka magalala, DJ Lunyo. Yung aso ko din para sa kanya lang din lahat. Hindi, joke lang. Kumbaga, ganun siya ka, no? Ganun yung relationship nilang dalawa, which is, I love it. Kasi, di ba, parang, if kaya niyang alagaan yung, ganun yung pagmamahal niya sa isang aso, pet pa lang yun. Di ba? Kumbaga, hindi pa yung tao. How much more pag tao na talaga, di ba? Totoo. Ay nako, dahil a lot of people right here is not actually just here just to see you, kung gaano ka kapogi sa camera, kung gaano kadaming personal questions ang matatanong ko. Certainly not for me, but most of the people here sa ating live, of course, would want to hear a sample from the one and only DJ Lunyo. It's not every day na magigrace kami ng iyong presence dito sa Love Radio Manila. Kaya naman, before tayo humingi sa iyo ng mga details about your upcoming shows, upcoming whatnots, or mag-promote ng iyong song, kung saan siya lalabas, kung saan ka pwede supportahan, hihingi naman muna kami ng tiny bit sample lang, wala kay DJ Lunyo, ng anything. It can be your song, itong pinopromote natin, or any song that you want to share with our viewers. Siyempre, gusto ko, Miss Lala, gusto ko i-share din yung meron siyang dance challenge sa TikTok ngayon, yung Bakit. So, gusto ko siya sayawin in front of people live, and then pwede kanta-kanta sa live. So, yun! Let's go! Let's go! Hold on. Right! Hold on. Hey! Pasihin mo. Grabe naman! Oh my God! Ibang klase naman ang talentong meron si Sir! Kakaiba! Grabe naman. Sa totoo lang talaga, whenever you dance, I don't know kung may buto ka pa na natitira sa katawan. Thank you po. Napakalambot, kakaiba. Saka, ang sarap lang siguro sa pakiramdam makarinig ng kanta na you can actually sing kasi meron siyang meaning, but you can actually dance to as well. And this song is one of them. Yay! Thank you. Ayan.
So again, i-reiterate ko lang po ang sinabi ni DJ Lunyo. Merong dance challenge yan on TikTok. If you are really good in dancing or you just want to have fun, and that's the most important thing for DJ Lunyo, just pumalag kayo sa Bakit Song Challenge ni DJ Lunyo. Yan, palag. At syempre, DJ Lunyo, I would love to give you the floor to promote any of your upcoming shows, your socials as well, and of course to boost yung promotion ng iyong song that we all are beginning to love. So go ahead, DJ Lunyo. Okay, thank you so much. Una-una sa lahat, Love Radio, sa pag-invite sa akin dito, sa pag-guest. And then, of course, Ma'am Lala. And then, you are for making this happen. Thank you so much. And guys, sana supportahan yung mga kabisyo. Sana maging bisyo nyo yung panoorin yung YouTube video, music video ng Bakit sa Universal Records YouTube page. It's with Glock9, Sir Glock9, nag-iisa. Kung na-miss nyo yung kulit ni Sir Glock9 ng simpleng tao, dito, parang bumalik yung vibe ni Sir Glock sa track na to. And then, of course, Kumu, MWF, and then social media accounts, IG, TikTok, Twitter, Facebook page, DJ Lunyo. Yun po. And stay tuned, upcoming NFT projects, NFT music projects, and more on the crypto space for us talents na mas mas mapunta pa tayo sa international na market. Yun. Yeah, thank you very much, DJ Lunyo. And I'll be sure Sorry, Ma'am Lala. Idadagdag ko lang. Family Lunyo, DJ Lunyo Squad, and lahat ng mga kabisyo na nanonood ngayon. Thank you so much for tuning in, guys. Mahal ko kayo. Thank you so much. Yan. DJ Lunyo, sabihan mo kami kung kailan yung mga NFT live mo. I would love to watch as well. You know naman na, alam mo yon, in any platform, guys, there's a way for you to earn and have fun both at the same time. And ang nakakatuwa dyan, DJ Lunyo, you are not just entertaining people, you are influencing them to be independent in life. And that's what I like about this interview. And then last, sana supportahan nyo yung 3 NFT projects namin coming soon. Hindi namin alam kung kailan namin i-drop, but these 3 projects, i-auction namin siya sa OpenSea market, and automatic 1 million yung first bid. So itong projects na to will go to Siargao, will go to Bohol, will go to Cebu, and then we'll create another NFT to para matulungan yung mga ibang cities naman na nastalanta ng Typhoon Odette. So this is our way na alam niyo yun, ma-introduce yung NFT na makakatulong din sa bansa na. Yeah, thank you so much, DJ Lunyo. We've learned so much about you, and from you, mabuhay ka, magpalawig ka, magpakaswerte ka, and ikalat mo yung swerte to all of the people you are inspiring. Maraming salamat, DJ Lunyo, for being with us. Thank you po. Ayan. Yan, sa mga kabisyo natin, I hope nagustuhan ninyo ang ating special session with the one and only DJ Lunyo. At syempre sa lahat ng fans ni DJ Lunyo sa comment section, thank you as well for spreading some love dyan sa comment section. And before I let you guys go, ipapaalala ko lang kasabay ng swerteng ibinubuhos sa atin ni DJ Lunyo, abay, meron ding swerteng ibinubuhos sa Love Radio Manila kasi on our page, magkakaroon tayo ng pabuena sa bagong taon. Hatid yan sa atin ng Manila Broadcasting Company. We will be giving away 500 pesos on January 19 to 21. Kaya wag niyo pong kalimutan na mag-on ang notification na bells ninyo kung meron man dito noon. Basta i-on nyo yung notifications ng Love Radio Manila sa inyong mga accounts so that you'll be informed whenever we go live, lalong-lalo na kung meron mga katulad dito, sessions with our favorite artists, and of course, mga pabuena sa bagong taon. And I'll take this opportunity to invite you as well sa nalalapit na Coronation Night ng Becky Naman, The Search for Queen Palavan. That's gonna happen on January 15 dito pa rin sa Love Radio Manila. Napakaraming ganap ng aming page, kaya again, on ninyo ang notification so that you'll be notified whenever we go live or sa lahat ng happenings sa ating station. Well guys, na-enjoy ko ang ating interview ngayong araw na to. I hope you guys did as well. And on to our next session na lang mga kabisyo. Nakasama niyo po DJ Lala Banderas and you are watching 90.7 Love Radio, the station that brings you Feel Good Interview. Feel good. Bye!